si swerte kaya po. Ano man, kay tagaan man niya kung dako kayong balay. Wow, swerte ako sa ilok oy, malas na ulit. Ano man, nasulog pa ng balay. Alas ka, malas na rin sa diyo, swerte kaya po. Ha? Ano man, kaya mga asawa na, apin magkasulog. Balot. Itawag sa mga hukog, dirilong, ang mga pakyaw yung balot, ha? Pero utang, kaya magsaulay, nilakaw siya. Isingit ka siya, pero di na balot niya isingit. Kung saan man, bulot. Wala man taga-karkar na naninggat si Charon. Pagtanaw sa mga bukoy, ibuha niya si Charon, kita maktapakan. Gitumbang-tumba, nagadugmok, kaya pang ipamunit, kaya padayon siya singgit, no? Di na si Charon, kung saan man, pulburon. Kaya na ginana ka, no? Kaya kita, tanan mga gwapo-gwapa, no? Ay mga gwapa, ano siya mga naong mga nakachamba. Pero na pa nga itong tawaton. Natay, binuod ako sa bador. Kung sa matay, mga matay, at na mga patiglaw. Uy, ay pag inama, maluwi sa muna ako. Ano ba pa ako na rin mabilin. Kaya maligyan na yan. Kaya bisa sa mga piyayon, ha? Magkarugay, magkagpo na yung mga lawas, no? Panampok, no? Munang natampok tao ng DPWH. Kung saan ng DPWH, no? Kapupos on, may hawak. Kaya ito, manampok. Kaya po na naginangan. Kapay upat ang tawag LGBT, no? Kaya kanampong magka-LGBT ka, tumpoy ko. Ano na LGBT? Laging gutong, bisang tambok. Hindi ko ba na bisang magkakakuwang ba, no? Lagsik yapon, no? Ikuwang na lagsik yapon. May mga meaning sa LGBT, lagsik yapon, bisang tiguwang. Kung maligyan sa inyo na ipadayo lang, ha? Siling. Kaya ano siling, ha? Kaya namas taas. Kaya para sa ubos, di na siling. Kung saan na, silong. Saan silong. Kung meron pa, dati kay Amerikano, Pilipino, nagsugat. Yung Amerikano, hey, you Filipinos, do you know that in America, we Americans, 75% of us, we read books every day. Yung Pinay, hey, we in the Philippines, Filipinos, 100% read books not only every day but every minute. So what book do you read? Sa Facebook. Sakto.